Hello po mga kuya at mga ating programmer. Welcome po sa ating episode 3 ng C++ tutorial for beginners. Basic Input-Output Statement. Sa atin pong basic input-output statements ay tatalakayin po natin ang mga sumusunod. Una po is input-output syntax, input-output statements, at meron po tayong mga gagawing mga programming exercises. Example 1, sum of two input number, area of a circle, compute the average, at convert Fahrenheit to Celsius. Una po ay input-output syntax. Once gusto po nating mag-output o mag-display sa ating screen, ang gagamitin po natin ay cout o character output, and then less than, then variable po na gusto nating i-print. At pwede ring direct value na gusto nating i-print. At kung gusto naman nating mag-input mula sa ating keyboard, ang gagamitin po natin ay cin, greater than, or character input. Then variable na gusto po nating paglagyan ng ating na input. Always niyang kailangan ng variable bago nating magamit ang input para meron po siyang mapaglagyan ng value. Ang cout at cin object ay kailangan ng header library para magamit. Yun ang IOStream na laging nasa unahan ng ating code. Next is input-output statements. Usually, ang ating pong program ay binubuo ng tatlong main operations. The first one is the input operation. Dito tayo gumagamit ng input object tulad ng cin, greater than. Then the second is the process operation. Sa part pong ito ng ating program ay dito natin makikita ang mga equation, formulas, conditions, at iba pang mga tasks na kailangan nating i-process. At ang pangatlo at panghuling part ay ang output operation. Dito tayo gumagamit ng output object tulad ng cout less than. Kung mapapansin po natin, ang tatlong main operation natin ay magkakaugnay sa bawat isa. Dahil ang anumang data na na-input natin ay ating ipaprocess at kung anumang mga variable equation o task na dumaan sa process ay piniprint po natin sa ating screen. As a matter of fact, maaari nating paghiwa-hiwalayin ng ating program task sa tatlong main operation para mas madali po nating maintindihan ang algorithm ng ating program. Halimbawa, kailangan muna nating malaman kung ano-ano ang mga variable na kakailanganin natin upang magamit bilang mga input sa given worded problem. Then, kailangan nating alamin kung anong process ang ating gagamitin sa problem para sa variable na na-input po natin. At ang huli, kailangan nating i-output ang mga resulta sa ating equation, condition, o mga tasks na ating na-process. Upang malaman natin ang paraan na ito, diretso na po tayo sa ating first example. Write a C++ program that calculates the sum of two input numbers and display the result. Una po, alamin po muna natin ang algorithms ng ating magiging program o yung flow ng program na gagawin po natin. Sa input operations, enter two numbers. Mag-i-input po tayo ng dalawang number. And then sa process operation, compute the sum. I-add po natin yung dalawang number na input, then i-assign po natin sa ating sum. Sa output process naman, display the sum. Ipiprint po natin ang sum. So, let's go na po sa ating Dev C++. So, nandito na po tayo sa ating IDE. At nakikita nyo po ngayon ang ating main function. Nasabi ko po sa ating previous video na ang main function lamang ang function na binabasa ng ating compiler. Kaya ang lahat ng gusto nating mabasa ni compiler ay kailangang nasa loob ng ating main function o nasa loob ng kanyang curly brackets. So, una po, declare po natin ang mga variable na kailangan natin sa ating program.
Sa ating unang example, kakailanganin po natin ng tatlong variable. Una po is yung unang number sa ating input. Pangalawa is yung pangalawang number sa ating input. At yung pangatlo, ang ating sum. Next is input two numbers. Sa input operation, dito po tayo gagamit ng cin greater than. And then mag-i-input po tayo sa unang number sa num1. And then mag-input din po tayo sa pangalawang number sa num2. And then next is compute the sum. Sum is equal to num1 plus num2. So, si num1 plus num2 na in-input po natin ay i-assign po natin kay sum. And then last, display the result. Sa output operation ay gagamit po tayo ng cout less than. And then ipiprint po natin si sum. So cout less than sum. And then try po natin siyang i-run. Then makikita po natin siya na nagbi-blink. Ibig sabihin, nag-aantay po siya ng ating input. For example po is 5 and 2. So 5 plus 2 is equal to 7. And then pwede rin po natin siyang lagyan ng sign kung kailan po siya mag-i-input at kung ano po yung i-input niya. For example po, mag-print po muna tayo ng enter first number. And then, pagtapos po natin mag-input, maglagay din po ulit tayo ng signal na enter second number. And then, mag-i-input po tayo and then get the sum and then saka po tayo mag-output. Sa output po, pakita po natin kung ano po yung output. For example, sum is equal to and then saka po tayo mag-print ng sum. And then try po natin siyang i-run. So, una pong lumabas is enter first number, then pag nagbi-blink, nag-aantay po siya ng input. For example is 7, and then enter second number, 4, and then the sum is equal to 11. 7 plus 4 is equal to 11. At nakagawa na po tayo ng sum of two input numbers. So, balikan po natin. Nag-declare po tayo ng tatlong variable, si num1 para sa unang input, si num2 para sa pangalawang input, at si sum para sa sum ng dalawang input. And then next is nag-print po tayo ng enter first number para sa signal kung kailan po tayo mag-input sa ating num1. And then nag-cout po tayo para sa enter second number para sa ating input sa num2. And then kinumpute po natin siya. Nag-add po tayo ng num1, num2, inassign po natin sa sum, and then saka po natin pinrint si sum. So, pagdating po dito sa print, pwede po natin siyang pagsamahin dahil parehas naman po silang cout. Sa pamamagitan ng less than lang dito, and then sum. Ibig sabihin, cout less than, ipiprint po natin si sum, and then less than, ipiprint po natin ang variable na sum. And then last, i-run po uli natin.
Example is 5, 3. So, ganun pa rin po ang kinalabasan. At nakatapos na po tayo sa ating example 1, dumako na po tayo sa ating next programming exercise. Example number 2. Write a program to calculate the area of a circle and display the results. At makikita nyo po sa baba ang gagamitin po nating formula para sa ating area. Algorithms. Sa input operation, enter the radius. And then sa process operation, compute the area. Nagagamitin po natin yung formulang nakita po natin kanina. And then the last, output operation, display the area. So una po ay i-declare po natin ang mga variable na kailangan po natin sa ating program. Sa example 2, ay kailangan po natin ng dalawang variable. Una ay yung radius at pangalawa, sa float po natin lalagay ang area. Dahil nagkakaroon po siya ng decimal point. And then next is input or enter the radius. So gamit po tayo ng cin radius. And then next is compute the area. Compute the area of a circle. So nakita po natin yung formula kanina at yun po yung formula ang gagamitin natin para makuha natin ang area ng circle. Area is equal to 3.1416 or pi times radius squared. Pero sa C++ ay wala po tayong magagamit na squared. Kaya ang gagawin na lang po natin is radius times radius. So ganito po ang magagamit nating formula. 3.1416 or pi times radius times radius, and then inassign po natin sa area. And then next is display the result. Display the area. Cout area. And then try po natin siyang i-run. For example po is 7. So meron po tayong 153.938. And then, subukan po natin siyang lagyan ng sign kung kailan po siya mag-i-input. At kung ano po yung in-output po niya. Example is cout, enter radius. And then, sa output, lagay po natin is area. Then try po uli nating i-run. So enter radius, for example is 6. So ang ating area ay 113.098. So ito po ang ating example number 2. Review lang po uli natin. So nag-declare po tayo ng dalawang variable, which is radius and area, and then nag-print po tayo para sa sign or signal na kailangan po nating mag-input ng radius, and then nag-input po tayo ng radius, and then gumamit po tayo ng formula para makuha ang ating area, and then saka po natin in-output si area. So dito na po natapos ang ating example number 2. Dumako naman po tayo sa ating next programming exercise na example 3. Example number 3. Write a program that computes the average of 3 input quizzes, then display the result. The algorithm: sa input operation, enter 3 quizzes, and then sa process operation, compute the average, and then sa output operation, display the average.
So, una po uli ay i-declare po natin ang mga variable na kailangan natin sa ating program. Sa example 3, kailangan po natin ng 4 na variable. Una ay para sa ating quiz 1, para sa ating quiz 2, at para sa ating quiz 3. At ang pang-4 ay para sa ating average. Naka-float ang ating average dahil hindi siya palaging whole number. Merong mga average na 89.88 or something basta may decimal point. And then next is input or enter 3 quizzes. So, input tayo para sa Q1, input tayo para sa Q2, input tayo para sa Q3. So, meron na po tayong input sa Q1 or quiz 1, input sa Q2, input sa Q3. And then next is compute the average. So, paano ba natin kinocompute ang average? So, ina-add po lahat ng value niya and then i-divide sa kung ilan po yung value. So, meron po tayong tatlong quizzes. So, i-divide po natin siya sa 3. For example is, average is equal to Q1 plus Q2 plus Q3. And then, di-divide po natin siya sa 3 dahil tatlong quizzes po siya. Then, kailangan po natin ng close and open parenthesis. Ang parenthesis po ay nagsasabi na sila po yung unang gagawin ng ating program. I-add po muna siya ng compiler bago po siya i-divide sa 3. And then gawin po natin tong 3.0 o gawin po natin siyang float. Para po dito ay int divided by float is equal to float. Para float po yung magiging output po natin sa average. And then last, display the output or result or display the average. So, cout average. Then, try po natin siyang i-run. So, for example is, meron po tayong 89, 88, at 93. So, ang average po natin ay 90. Then, pwede rin po natin siyang lagyan ng signal or sign kung ano po yung i-input na niya. Example po is cout and enter quiz 1. The next is cout enter quiz 2. The next is cout enter quiz 3. And then pagdating sa output, pakita po natin kung ano po yung in-output po natin. So, average is equal to yung average na variable po natin. Then, try po natin siyang i-run. So, una po, lumabas si enter quiz 1. For example, is 78. Next is 99. Wow, 99. And then, si quiz 3 ay 89. So, meron po tayong average na 88.667. So, doon na po natatapos ang ating example 3. Review na lang po natin. Una po ay nag-declare po tayo ng 4 na variable. Una ay sa quiz 1, quiz 2, quiz 3, at para sa ating average. And then, nag-input po tayo ng ating mga quizzes. Enter quiz 1 and then input. Enter quiz 2 and then input. Enter quiz 3 and then input. And then compute the average.
ginamit po natin itong formula na to, and then assign po natin sa av na variable. And then in-output po natin si average is equal to average. At nakatapos na po tayo sa ating example 3, dumako na po tayo sa ating next programming exercise. Example number 4. Write a program that converts the input Fahrenheit degree into its Celsius degree equivalent. And then ang makikita po natin sa baba ay ang formula na gagamitin po natin. Ang formula po ng Celsius. The algorithm, sa input operation, enter the Fahrenheit. Then sa process operation, compute the Celsius. And then sa output operation, display the Celsius. So declare po muna natin ang mga variable na kailangan natin sa ating program. Sa example 4, ay kailangan po natin ng dalawang variable. De-declare po natin siya as a float. Si Celsius at si Fahrenheit. Or gawin na lang po natin siyang F at C. C for Celsius at F para sa Fahrenheit. Then next is input po tayo ng Fahrenheit. So kailangan po natin ng Cin, F para kay Fahrenheit. And then next is compute the Celsius. Meron po tayong formulang pinakita kanina at yun po ang formulang gagamitin natin para sa ating Celsius. For example, is C is equal, Celsius is equal to, close and open parenthesis, find 5.0 kasi naka-float po tayo. Divide 9.0 and then sa labas ng parenthesis times Fahrenheit minus 32.0. So ito po ang formula ng Celsius. Then last, display the result or display the Celsius. So C out, C. So itong apat na line lang po para sa ating example number 4. And then try po nating i-run. For example po is 189. Enter po natin. So, meron po tayong Celsius na 87.222. So, try po natin maglagay ng sign kung kailan po tayo at ano po ang i-input po natin. Cout, enter, Fahrenheit. Then sa cout, ano po yung in-output po natin? So Celsius. Yung Celsius na variable po natin. Then try po natin siyang i-run. For example po is 199. At meron naman tayong Celsius na 92.78. Then try po ulit tayo. For example po is, ang Fahrenheit po natin ay 256. At meron po tayong Celsius na 124.444. So atin na pong natapos ang ating apat na example o apat na programming exercises. At dito na po natatapos ang ating episode 3
ng C++ tutorial for beginners. See you next video. Bye-bye! Meron po akong inihandang mga programming exercises na makakatulong sa pag-develop ng inyong logical thinking. Logical thinking is one of the most necessary skills for success in programming. Logical thinking o kakayahang makapag-isip ng mga logical na kondisyon sa iba't ibang pagkakataon. Tandaan po natin na ang logical thinking ay hindi na ituturo sa kahit anong paraan. Ang pag-develop ng logical thinking ay base sa inyong sipag sa pagtuklas ng programming exercises. Mas maraming programming problems na masosolve, mas tumataas ang ating logical thinking. Experience is the best teacher at pagdating sa programming, practice is the key to become a great programmer. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thumbs up kung nagustuhan niyo po ang ating video and don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod po nating video. Ako nga po pala si Danilo D. Avance Jr. na laging nagsasabing pagdating sa programming, aral muna bago lande. Okay.